Ano, bawal ako regalo ni Papa. Unsa man alin? Sabon man na sa plato. Bao kayo kani ako regalo siya kay para siya ra pa tubuhas diri sa balay. Sure ka, Lin, mo ni mong regalo sa mong papa. Masukod dito sa mong papa sa mong pinangan ni mo. 5 minutes later. Paano ko regalo mo pa? Ano rin sa malin? Grabe kabutan sa kuwan ko eh. Oh. Ama, kabutan sa kuwan ko eh. Tama, kitagaan ko ng regalo. Tagaan po ka ng cellphone na. Ay, salamat! Ano yung cellphone? Lin, yaya ni mo, Lin. Oy, giregaluhan kag cellphone sa mong papa. Grabe yung kanak, magibugal-bugalan. Di ko naman nakba. Ah, sige, abrihin lang po na yung cellphone na. Ay, salamat! Cellphone na dyan ko! O, kana po na ako regalo ni mo. Kaya nagtuog ka ako kabalo sa imong pan. Kaya kani ang imong regalo sa kuha. Dito ko ang si Sing Sing sa pa. Pangugas na dito, pangugas na dito.